Isa ito sa mga mga pang tourist attraction sa mga iba't ibang lugar. Hindi lang dito sa Lagunoy, hindi lang sa Ocampo, hindi lang sa Bicol, kundi kahit saang lugar dito sa Pilipinas, yung bougainvillea malakas pang akit sa mga turista. Ayan, nakikita nyo, puro bulaklak talaga. Yung favorite ko na kulay, yung kulay orange. Parang rin dito, Kapromdi, parang autumn din ang dating. Sana magkaroon din ako ng isang ganito. Kahit isang ganitong puno, Kapromdi, parang solve na sa garden mo, sa front yard. Napakagandang tingnan, di ba? Napakakulay. May peach, may pink, may orange, may white. Hello, magandang umaga sa inyong lahat mga Kapromdi at welcome back sa Certified Promdi Channel. Ngayon po ay nandito ako sa Tierras Altas dito sa Lagunoy, Camarines Sur, Barangay Hinurangan. So ayan, Barangay Hinurangan, Lagunoy, Camarines Sur. Ngayon ay ipapakita ko sa inyong napakagandang garden dito, Kapromdi. Kung maganda sa Ocampo, yung first kong pinakita na maraming bougainvillea, ay maganda rin dito, Kapromdi. But before anything else, I would like to invite you to subscribe on my YouTube channel and don't forget to touch the notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. And tara, let's go! Hello mga Kapromdi, nandito ako ulit sa Tierras Altas dito sa Lagunoy. Kung mayroon magandang mga bougainvillea sa Ocampo, mayroon din dito sa Lagunoy. So actually, dalawang lugar dito ang maganda sa sa Partido area. Kasi ito yung Ocampo saka Lagunoy. Yung Ocampo maraming garden, maraming resort. Dito sa amin sa Lagunoy naman ay mga bulubundukin na napakagandang scenery. Katulad ng nakikita nyo ay napakaganda ng sinik dito, Kapromdi. At kung pupunta kayo dito sa Tierras Altas, kapihan ito, Kapromdi, pero pag pumunta kayo dito, ay ito yung makikita nyo. So napakagandang mamasyal dito katulad ng nakikita nyo. Maraming bougainvillea at napakadaming bulaklak mga Kapromdi. Nakikita nyo yan. Napakaganda talaga, di ba? Isa ito sa mga mga pang tourist attraction sa mga iba't ibang lugar. Hindi lang dito sa Lagunoy, hindi lang sa Ocampo, hindi lang sa Bicol, kundi kahit saang lugar dito sa Pilipinas, yung bougainvillea malakas pang akit sa mga turista. Ayan, nakikita nyo. Napakaraming dito, Kapromdi, tao. Ay, nakita nyo parang wedding reception yung dating ng dito, pagka-arrange nila ng mga bougainvillea. At ayan, nakikita nyo, puro bulaklak talaga. Yung favorite ko na kulay, yung kulay orange. Parang rin dito, Kapromdi, parang autumn din ang datingan. Pero siyempre mas marami yung nasa Ocampo. Kaya lang, itong maganda, yung views dito, nakikita mo yung buong kabundukan, yung river sa baba, Lagunoy River, I think. Tapos siyempre mas maganda yung pasyalan dito, mas malawak, mas maraming nakikita. At very attractive yung mga dito, yung mga views at maraming mapupuntahan. After nyo mamasyal or before nyo mamasyal, pwede kayong mag-coffee sa taas. At ayun, open naman yung dito yung garden, napakaganda. Para tayong nasa dito, parang nasa I think yung Brazil din parang ganito rin yung kanilang mga tourist attractions sa kanilang mga flowers. And dami-daming namamasyal. Parang maraming nabago dito, Kapromdi, kasi dito that time parang bang nabago dito? Parang yung daanan parang naiba kasi hindi ko nadaanan yung pinapapicturean doon sa bandang taas. Pero dito naman sa baba, solve yung mga dito, pasyalan. And mayroon ditong tawag dito, santans na mayroon ako dito sa bahay parang ganito. Santans na giant, tapos mga kalamansi, lemons. Tapos Kapromdi yung dito yung mga stones, yung ground niya, yung
pathway, ay nakikita yung mga river stones. Yung kaibahan sa stones ko, puti dito naman parang river stones, tapos maninipis siya, ayan, para ka nasa river. Habang naglalakad ka dito, ma-imagine mo yung nasa tabi ka ng dagat, tapos or nasa tabi ka ng ilog, tapos pag dungo mo doon sa bandang baba, makikita mo yung river ng Lagunoy. Actually galing yan sa Pinamitinan or Managnag, Sitio Managnag, galing doon. At diretso sa Sabang San Jose. Maganda rin dyan sa bandang baba kasi yung dyan, buhangin ba, parang dagat din yung buhangin. Pero yung habang papaakit dito sa maraming mga falls diyan na nakikita. So hindi ko pa naman siya, I think na ko na nga yun, naggalugad ko ng ilog na yung galing doon sa pinanggagalingan niya. So maraming falls tapos malalaking bato. So ayan, dito ka from di bumabaha ng visitors dito kasi ayun, alam mo naman dito sa atin pag mayroon magandang lugar talagang dadayuhin na at talagang pupuntahan. Katulad nito, napakaganda mag picture dito, very instagrammable yung mga views. Sabi ko magko-coffee muna ako nung pagdating ko bago pumunta dito, mag-coffee muna ako sa taas. Kaya lang nakita ko dun sa taas, sa bundok, namumuti na yung kalangitan, kaya sabi ko magpunta muna ako dito sa garden para makapag-vlog na ako. Ayan, para maipakita ko na sa inyong napakagandang sinik dito sa aming bayan ng Lagunoy. Lagunoy Golf, yung Lagunoy River. Marami rin ditong mga agave, kapromdi, mga iba't ibang klaseng halaman. Ang ganda ng agave. Tapos very napakalinis ng pagkasitap, yung pagka-landscape nila napakaganda. At syempre may nakakahalimuyak yung napakaganda mga bulaklak ng bougainvillea. So ayan, sana magkaroon din ako ng isang ganito. Kahit isang ganitong puno, kapromdi, parang solve na sa garden mo, sa front yard. Napakagandang tingnan, di ba? Napakakulay, may peach, may pink, may orange, may white, something ganun. Malawak ito, kapromdi. So pupunta pa nating isang side. Maraming halaman doon, mga croutons, tea plants, at hindi lang mga bougainvilleas. Dito naman, kapromdi, mga spider plants nandito, tapos may mix na bougainvilleas, tapos parang may dito, parang may massage sa cabana, parang ganon. Wellness, parang ganon. So puntahan natin dito yung napakagandang pagka-landscape din. So idea ito, kapromdi, pwede kasi itong gawin sa inyong bahay. Pag medyo malawak yung garden or bakuran, so pwede itong gawin sa inyong bahay. Napakaganda. Medyo nga lang ngayon, medyo maputik-putik ng konti. Kasi dito, kapromdi, halos hindi naman tumitigil yung ulan dito. Almost 3 months na daw yung ulan dito sa amin. Pero paminsan-minsan, nagpapakita rin naman yung araw. Katulad na ngayon, parang sinamantala ko yung lumabas yung araw kasi nakikita ko nga namumuti na yung bukid. So ready to naman, parang ulan na naman dito sa amin. Ayan, may mga orchids. Tapos yung mga tea plant, iba't ibang klaseng tea plant. Ayan, mayroon, hindi ko alam yung nasa gitna, may acalypa, pine tree, tapos melendres, golden yellow, golden shower. Ayan. Hello po, magandang araw. So dito naman, kapromdi, sa ibabaw, makikita natin dito yung mga acalypa. Mas maganda ito kapag talagang direct sunlight kasi yung kulay niya nagiging kulay orange, katulad nito. But bagong trim siya, siguro na putol yung mga mas makukulay na dahon. Pero malapit na yung summer at gaganda ulit siya.
Tapos ito yung wellness center nila dito. At dito sa ground, nakikita nyo mga variegated na bamboo. Mga Chinese bamboo na variegated. Tapos yan mga spider plants na napakarami. Sulit na sulit yung pag pumunta kayo dito ka from sulit na sulit yung pamamasyal nyo dito kasi ayan nakikita nyo yung place dito, very Instagrammable views. Parang zigzag road yung river, Lagunoy River. Tapos yung, ayun sometimes makikita mo dito yung Mount Isarog, kaya lang natatakpan siya ng makapal na ulap at doon yung bumabagsak yung madalas yung ulan. Kasi mas, kung saan yung bundok doon siya bumabagsak eh. Kaya ayan, sinasamantala ko yung araw ngayon dahil panandalian lang yan. Punta ulit tayo doon kapag sa kabilang side at i-discover natin ulit kung anong bago doon. But anyway, yan, ipapakita ko muna sa inyo kung ano yung pinakamaganda dito, pinaka-the best dito sa Tierras Altas. Ayan, pinakita ko na sa inyong nagagandahang mga bougainvillea, mga giant bougainvilleas na iba't ibang flowers. Parang medyo crowded yung kapihan Ka-Formdi, parang siguro titingnan ko yung chance ko para baka sakaling makapagkapi. Kaya lang napakahaba ng pila. Galing pa lang doon sa labas ng labas ng coffee shop, sobrang haba ng pila kaya dumiretso na ako dito. So ayan ang nakikita dito, siyempre Ka-Formdi yung mga nagagandahang bougainvilleas. Mayroon din silang golden papua. Ayan Golden Papua, kapag lumaki ito, napakaganda niya sa, halimbawa, nasa bahay, medyo malawak yung, bakuran nyo. Pag nagtanim kayo dito, napakaganda niyang Ka-Formdi. Mayroon ditong, Loropetalum. Kasi ka ko na best. Wow! So dito naman Ka-Formdi yung sabi ko na misplace ko yung lugar na ito kasi iba na yung daan. But dito ko Ka-Formdi pwedeng magtambay-tambay, mag-coffee. So pwede dito, tapos ito yung dati sabi ko parang Japanese tree, kahit hindi naman dito Japanese tree Ka-Formdi, pero may nagsabi na parang yew plant, pero iba Ka-Formdi, mas maganda ito sa yew plant kasi parang Japanese yung Japanese yung leaves niya. Ayan, ang ganda niyang tingnan parang hindi naman siya lumaki, pero yung pa rin siya nung last na pumunta ko dito, yung pa rin yung height niya. Siguro tinitrim para hindi masyadong over taas, something ganon. So ayun, natatalo ako ng liwanag ng ilaw dito. Ang daming kalamansi dito Ka-Formdi, hindi lang bougainvillea, hindi lang kabana. Ang makikita dito, yan mga kalamansi, mga iba't ibang klaseng halaman, siyempre maraming iba't ibang tao. Ito na yung pinagkakaguluhan dito Ka-Formdi. Si Malakas saka si Maganda. So yun yung views, napakaganda.
mga kapamilya, hindi ko po matiis na hindi po magpakita sa inyo. Kaya yan, maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pinitin po yung notification bell para updated ko kayo sa mga bagong post na videos. Maraming salamat, muchas gracias, and mabalos.